guys! Welcome to my YouTube channel. Ipapakita ko na naman sa inyo ang aking breakfast. Kailangan ko ng fruits. Alam niyo naman ako mahilig sa apple. And then, tinapay, bread. Kasi po, yung kakainin ko, spicy. Ganyan po ang itsura ng bagong gising. Kain po tayo. Yum, yum, yum. Alam po yung mga OFW na sa ibang sulok man ng mundo, nakaka-relate dito sa Indomie. Pinakain nila madalas. Ako hindi naman po, pinakikita ko lang to sa inyo. Kasi ako kahit na anong gusto kong lutuin pwede. Food allowance po ako. Napakaswerte ko talaga. Napakaswerte ko sa lahat. Kain po! Ganito pa lang itsura ko pag bagong gising. Breakfast. Kung napapansin nyo po, dito ako pala madalas nagbablog. Likodan ko madaming luggage ng kasamahan ko dito sa bahay. Kasi maganda yung pwesto ko, kaya dito ako madalas nagbablog. Pwede din naman sa aking kwarto, pero mas komportable ako dito. At saka itong kinakain ko, dito ako magbablog. Andaw, kinakain ko dito. Kain po, kain. Samahan niyo ako sa aking breakfast. Kailangan ko ng tinapay kasi maanghang talaga siya. Thank you po sa inyo sa lahat ng nanonood na aking video. Yung hindi pa po nag-subscribe, subscribe na! Para updated po kayo sa akin, i-click nyo yung bell button para automatic pag in-upload ako, updated kayo. Thank you. Kain. Yum, yum, yum. Apple po. Sabi ko kanina, made in USA. Mali. From USA. Dito ginagawa sa USA. Katuwa yung vlog ko. Sabi ko, red apple for made in USA. Ano daw? Ginawa to sa USA. From USA po. Hindi China. Ay, China ka dito. Maganda po yung apple sa putis. Vitamin C na siya. Nakakaganda pa ng putis. Parang pumuti ako sa apple. Joke lang. Spicy kasi. Kailangan ko ng apple.
all, papaganda ng kutis, made in USA.